papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga Aba. Alleluia, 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 alleluia. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at ipinatawag siya. Noon na may maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus, at may nagsabi sa kanya, "Nariyan po sa labas ang inyong ina at mga kapatid. Pinatatawag kayo. Sino ang aking ina at mga kapatid?" Ani ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot niya at nagwika, "Ito ang aking ina at mga kapatid. Sapagat ang sino mang tumatalima sa kalooban ng Diyos, ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live, TV Maria, sa Twitter at sa YouTube. May mga pagkakataon siguro dumanas na tayo, lalo na kung mahirap tayo, na kapag kumatok tayo sa isang bahay ng kamag-anak natin, ang tanong ko minsan ay, bakit? Ano kailangan mo? O di kaya, sino ka? May mga tao rin naman na minsan tinatanong kung sino tayo at ano tayo. Sino ba yan? Ano ba may pagmamalaki niyan? Sino ka ba? May mga taong gayon. Alam nyo, meron isang lumang kwento na gustong-gusto kong balikan. Merong isang lalaki na ang pangalan ay Julius. At si Julius papasok sa trabaho. Sa may banda ng gilid ng kanyang pinapasukan trabaho, may namamalimos. At itong si Julius, na mabuti ang kalooban, dali-daling lumapit, kinuha yung kanyang, kinapa niya yung likod niya, wala yung wallet. Kinapa yung dalawang bulsa niya, wala yung wallet niya. Binuksan yung bag na dala-dala niya, wala siya kahit 5 duling. Sabi niya, "Ay, naku, pasensya na po. Ano ba pangalan niyo?" "Adrian." "Ay, pasensya na po, kapatid kong Adrian. Hindi ko alam kung saan ko naiwan ang wallet ko. Pasensya ka na, wala akong maiaabot sa iyo, kapatid." Tas tinapik na ni Julius si Adrian. Sabi ni Adrian, yun ang mamalimos, "Binigay niyo na po ang pinakamalaking abuloy sa akin sa araw na ito." "Ha?" Sabi ni Julius, "Wala naman akong binigay sa iyo. Wala naman ako inabot." "Sa tagal ko pong nang mamalimos dito at kung saan-saan, madalas tinataboy ako. Hindi ako nilalapitan dahil mabaho ako. Pinandidirihan ako. Hindi ako kinikilala bilang tao. Ikaw, tinawag mo akong kapatid. Sapat na yun sa akin dahil walang tumatawag sa aking kapatid. Ang tawag lagi sa akin, basura, pulubi, mabaho, lumayo ka sa akin. Pero kayo po, tinapik nyo pa ako. Humingi pa kayo ng pasensya at tinawag nyo akong kapatid. Tapos ang kwento. Sa buhay natin, mari tayong tinuturing na kamag-anak, kaibigan, kapatid. Kasi mabango tayo. Kasi meron tayo. Kasi may pinag-aralan tayo. Paano kaya kung pulubi tayo? Paano kaya kung mabaho tayong namamalimos? May tatawag kaya sa ating kamag-anak? May kikilala siya yat sa atin na bilang tao? Sabi ng iba, ayoko nga maglimos. Manloloko lang mga yan. Hindi baling lokohin ka nang gumagawa ka ng mabuti sa kapwa kesa ikaw ang manloko sa iyong kapwa. Di baling maloko tayo nang gumagawa tayo ng mabuti kesa hindi tayo naloloko pero gumagawa tayo ng masama. Baka tayo pa ang manloloko. Ano ngayon ang narinig natin sa Ebanghelyo? Narinig natin tinawag ni Jesus ang lahat ng sumusunod, ang lahat ng nakikinig at nagsasabuhay ng salita niya bilang ina at kapatid. Hindi niya nilait ang sarili niyang ina, kundi tandaan natin si Maria ang unang-unang modelo ng ating pananampalataya sa kanyang kababaang loob na pagtanggap sa sinabi ng anghel. Tinanggap niya ang salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos, unang pagbasa natin ngayon sa Hebreyo na kung saan siya'y pumasok at naging tao na magiging alay para sa kasalanan natin. Kaya ikaw, ako, mahirap man tayo, nagkakamali man tayo. Totoo yan, magkamali tayo. Kahit marami tayong mabuting ginawa, kalilimutan ang kabutihan natin. Pero hindi si Jesus Nazareno. Magkamali man tayo, mabaho man tayo, maging pulubi man tayo, maging walang-wala man tayo, ang pong Jesus Nazareno, tinatawag kang ina at kapatid. Tinatawag kanyang kapamilya, kaisa ng puso niya. Alam nyo, maraming Pilipino, meron sila mga seremonya kung tawagin ay padugo. Alam nyo ba yung mga padugo na yan? Pag nagtayo ng bahay, padugo. May okasyon, padugo. Tanungin mo bakit nagpapadugo? Alay ang dugo. Para daw maging swerte. Sinagot na tayo ng Diyos sa unang pagbasa. Hindi ko kailangan ng dugo ng anumang hayop dahil hindi yan makakabawas ng kasalanan ninyo. Isang dugo ang kailangan ng Diyos. Ang dugo ni Jesus Nazareno na makakalinis ng lahat ng sala natin. Dugo ng kanyang anak na pinantubos sa kasalanan natin. At hindi lang pinantubos, nung tinubos tayo ng Diyos, tinuring niya na tayong kapamilya. Kaya dun sa krus, ano sabi niya kay San Juan? Ang iyong ina. Sino yung ina yun? Nanay niya yun. Anak, ang iyong ina. Tapos sa nanay niya, inay, ang iyong anak. Ano ginawa ni Jesus? Tinubos niya sang katauhan sa krus at inari niyang kapamilya at ibinilin sa kanyang nanay, ibinilin sa kanyang disipulo na si San Juan. Tumingala ang Diyos sa krus. Ano naman ang sinambit bago malagot ang hininga? Ama, patawarin mo sila. Ang dugo niya nagbigay ng kapatawaran sa atin. Ang dugo niya, pinantubos sa atin. Ano pa sinabi niya? Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Binigyang katwiran ng Diyos ang kasalanan natin sa harapan ng Kanyang Ama. Ganon niya tayong tinuring na kapatid. Ang daming tao mangangako sa iyo, tutulungan ka bilang kapatid. Tuturing ka na kapamilya. Magkamali ka lang. Kalilimutan ka. At marami na tayong ganyang karanasan. Siguro ngayong umaga pinagsimba ka. Pinagsimba tayo. Dahil alam ng Diyos na tayong dumanas nang tayo'y maliitin, tinatawag naman niya tayong gamitin ang pagiging kapatid natin sa Kanya. Huwag na huwag kang mangmamaliit ng kapwa mo. Huwag na huwag kang aapak, huwag mong yayapakan kahit niloloko ka. Tulad ng sinabi ko kanina sa inyo, di baling maloko tayo, huwag lang ikaw ang manloloko. Di baling maging taksil sa'yo, huwag lang ikaw, huwag lang tayo ang taksil sa nagtataksil sa atin. Marami tayong ganyang karanasan. Sariling anak, sumasagot sa magulang. Masakit yun sa magulang. Sariling anak, kinakalimutan ang pagtanda ng magulang. Masakit yun sa magulang. Magkakapatid, hindi nagkikibuan. Masakit yun sa isa't isa. Kaya tinatawag tayo ng Diyos. Inari niya tayong kapatid. Inari niya tayong magulang. Inari niya tayong pamilya. Kaya nais niya magturingan tayong magkakapatid. Isang pamilya. Ang pagkakamali ng isa, inuunawa, pinapatawad, hindi dinidikdik. Ang bumagsak, ang nadapa, hindi inaapakan, kundi tinutulungan tumayo. Ito ang hamon sa atin ng pagsisimba natin ngayon. Tayo'y anak ng Diyos, kapatid ni Kristo. Mahal na mahal ka ni Jesus. Yan ang turing niya sa iyo. Magkamali man tayo ng paulit-ulit, mahal pa rin tayo niyan. Mahal pa rin tayo ng poong Jesus Nazareno. Amen po ba? Uy, amen po ba? Amen po ba? Mahal ka ni Jesus Nazareno kahit ang dami mong kasalanan. Amen po ba? Kapatid tayo ni Jesus Nazareno. Amen po ba? Yan ang pakatandaan nyo. Kalimutan nyo ng lahat ng sermon ko sa 17 taong ko dito sa inyo. Tandaan nyo lang ang isa. Mahal ako ni Jesus Nazareno dahil kapatid niya ako. Bumagsak man ako, itatayo niya ako. Magkamali man ako, yayakapin niya ako. Hindi yan katulad ng tao, magkamali ka, kalilimutan ka. Mahal ako, mahal tayo ni Jesus Nazareno. Amen. Magsitayo na po ang lahat.